Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uloy. Taong 1985, Santa Mesa, Manila. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Uloy at ang kanyang pamilya sa gilid ng riles ng tren. Bagaman mahirap ang buhay, kayod kalabaw pa rin ang mga magulang ni Uloy sa pag-asang balang araw, makakamit din nila ang kaginhawaan na matagal na nilang inaasam. Dahil sa tubong Maynila si Uloy, wala siyang gaanong nalalaman pagdating sa iba't ibang uri ng mga nilalang, kagaya na lang ng aswang. Tanging sa radyo niya lamang naririnig ang mga ito at kadalasang sinasabi sa kanya ng mga matatanda na ang ganoong uri ng mga nilalang ay hindi totoo. Dahil sa kahirapan, maaga pang nagising sa realidad si Uloy. Halos napakalayo niya noon kung ikukumpara sa isang ordinaryong bata. Gawa ng bukod sa pumapasok siya para mag-aral, purong trabaho ang kanyang inaatupag. Kapag kumikita siya noon ng 3 piso sa buong maghapon na pagtatrabaho, tuwang-tuwa na siya noon, gawa ng makakaambag na din siya sa kanyang mga magulang para meron silang pambili ng ulam. Ang 1 piso noon ay kanyang itinatabi nang sa gayoy meron siyang madukot sa oras na walang-wala sila. Dahil malapit sa barangay noon si Uloy nagtatrabaho, kung kaya't kilalang kilala na siya roon ng mga tanod. Palagi siya noong binibigyan ng pang-almusal ng isang tanod sa barangay, na itago na lang natin sa pangalang Tuping. Isang araw, maaga pang umalis si Uloy sa kanilang tahanan. Tutungo siya noon sa gilid ng rilis ng tren, kung saan doon siya mamamalimos at kumukuha ng mga basurang mapapakinabangan. Loy, ang aga mo ngayon ah. Maglilinis ka ba? May palinis si Kapitan ngayon sa ating barangay. Pwede kang sumali. Sayang din naman kung hindi mo tatanggapin. Malaki-laki din ang kikitain mo dito. Wika ng tanod habang nagkakape. Talaga ho, Mang Tuping? Kailan po ang umpisa? Ngayon po ba? Nagagalak na tanong naman ni Uloy. Nang masipat niyang tumango ang tanod, dali-dali naman niya itong kinausap ukol sa magaganap na paglilinis ng kanilang kapitan. Ayon sa tanod, dahil maaga pa siya, kinakailangan niya munang hintayin ang iba pa nilang makakasama para sa trabahong yon. Wala pa naman doon ang kapitan, kung kaya't wala siyang magagawa kundi ang maghintay. Habang nakaupo si Uloy malapit sa tanod, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa magaganap na paglilinis. Inilahad sa kanya ni Manong Tuping ang lahat ng eskinitang kanilang daraanan na siya namang nais mapalinisan ng kapitan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatigilan ang tanod sa pagsasalita na parabang may kung anong bagay itong naalala. Maya-maya pa, bigla naman itong tumingin sa kanya at seryosong nagwika ng, Loy, di ba alam mo yung bahay ng manghuhula doon sa may eskinita malapit sa inyo? Payo ko lang ha, huwag kang lumapit doon. Papasapit na ang kabilugan ng buwan. Naaamoy ko ang kanyang masamang binabalak sa mga kabataan. Ho? Ano hong ibig niyong sabihin? Parang ang bait-bait naman ho ng matandang yun eh. Palagi ko nga yung nakikitang nakatingin sa akin, tapos ngumingiti. Sagot naman dito ni Uloy. Nang marinig ito ng tanod, ninais nitong manahimik na lamang habang patuloy na nag-iisip. Bagaman hindi nito madiretso ang kanyang ibig sabihin, kitang-kita ni Uloy ang labis nitong pagkabahala. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantalang naantala naman ang kanilang pag-uusap nang magsidatingan na ang iilang kasama ni Uloy sa paglilinis ng eskinita. Dumating na din doon ang kapitan, kung kaya't kinakailangan ng magtrabaho ni Manong Tuping. Bago ito tuluyang umalis sa kanyang kinaroroonan,
Mariin naman itong inihabilin kay Uloy ang kanyang sinabi. Hindi ito nagbigay ng kahit na anong impormasyon sa kadahilanang nagmamadali na yon noong mga oras na yon. Nang si Uloy na lang ang natira sa gilid ng barangay, napagpasyahan niyang dumikit sa kanyang mga kasama upang magawa niyang malaman kung saan sila pupunta. Sa paglapit sa kanila ng kapitan, agad naman itong inilahad sa kanila ang kanilang magiging trabaho sa loob ng 1 linggo. Wala silang gagawin sa kanilang barangay kundi ang maglinis ng maglinis upang maging kaaya-aya ang kanilang lugar sa mga dayuhang maaaring bumisita. Nang maibigay na ng kapitan ang utos sa kanila, agad naman silang tumungo sa mga eskinitang uunahin nilang linisin. Ganadong-ganado noon si Uloy. Gawa ng malaki-laki din ang ibabayad sa kanila ng kapitan sa ilang linggo nilang trabaho. Sapat na ang kikitain niya roon para sa 1 buwang bigas na gagamitin niya at ng kanyang pamilya sa kanila. Habang nasa kasagsagan ng paglilinis sila Uloy, pansin na pansin niya noon ang mabilisan nilang pag-usad dahil sa purong masisipag ang kanyang mga kasamang naglilinis. Bagaman bata pa noon ang kanyang katawan, patuloy pa rin siyang nakikipagsabayan sa mga matatanda niyang kasama upang wala itong masabi sa kanya. Kahit tirik na noon ang araw, panay pa rin ang ginagawa nilang paglilinis sa riles, maabot lamang ang kotang lugar na itinalaga sa kanila ng kapitan. Sa pagdating nila sa bahay ng manghuhula di kalayuan sa kanilang tahanan, agad namang bumungad kay Uloy ang matandang naglilinis ng kanilang bakuran. Habang pinagmamasdan niya ito, napapansin niyang panayang pagtingin ng matanda sa kanya habang bahagyang ngumingiti. Hindi naman yun gaanong pinapansin ni Uloy, gawa ng palagi yung nakangiti sa kanya kapag sila ay nagkikita. Napakasipag mo naman, Uloy. Bilib talaga ako sa iyong bata ka. Kung ano-anong trabaho ang iyong ginagawa. Sa susunod na linggo, darating ang asawa ko galing probinsya. Mahilig yung magluto ng pares. Bibigyan kita. Bungad na wika ng matanda paglapit nito sa kanya. Nang marinig ito ni Uloy, ngumiti lang naman siya habang patuloy na naglilinis. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nalinisan ang tabi ng bahay ng matanda, kung kaya't marahan naman silang umusad patungo sa susunod na bahay. Habang nagwawalis at bumubunot noon ng damo si Uloy, bigla namang lumapit sa kanya ang isang kasama niya habang nag-uutos sa kanya ng, Di ba, Uloy, malapit dito ang bahay ninyo? Pwede bang kumuha ka na muna ng kahit 1 sako? Ubus na kasi ang mga sakong dala namin eh. Sige po kuya, kukuha po ako. Sandali lang ha. Nang marinig ito ng lalaki, tumangulang naman ito habang kinukuha ang kanyang walis tingting. Ilang oras pa ang lumipas, natapos na nga nila ang kanilang paglilinis sa halos kalahating lugar ng kanilang barangay. Pagod na pagod silang bumalik noon sa opisina ng kapitan, dala-dala ang mga duming kanilang naipon. Nang masipat ng kapitan ang kanilang mga basurang dala-dala, sinabihan naman sila nitong magpahinga at ipagpabukas na lamang ang kanilang pagtatrabaho. Bago nilisan ni Uloy ang kanilang barangay, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat kay Manong Tuping dahil sa naging tulong nito sa kanya. Wala yun, Uloy. Sige na, umuwi ka na. Basta yung sinabi ko sa'yo, ha? Huwag mong kalilimutan. Sagot naman ng tanod nang marinig nito ang kanyang pasasalamat. Matapos nitong makapagsalita, agad namang umalis si Uloy nang hindi na umiimik. Pagdaan niya noon sa bahay ng manghuhula, napansin niya itong nakaupo sa labas habang nakatitig sa kawalan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Uloy, tila ba may kung anong kilabot siyang nararamdaman. Bagaman maamo ang pagmumukha nito,
meron yung kabangisa na itinatago sa kanyang kalooban. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatingin sa kanya ang matanda na siyang naging sanhi upang mabaling sa ibang bagay ang kanyang atensyon. Habang nasa kasagsagan siya noon ng paglalakad, ramdam na ramdam niya noon ang malagkit na pagtitig nito sa kanya na para bang pinag-aaralan ang kanyang mga galaw. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, pumungad sa kanya ang kanyang mga magulang na abala sa pagluluto ng kanilang hapunan. Uloy, pakitulungan mo nga si nanay mo sa labas. Marami doong mabibigat na bitbitin. Wika ng kanyang ama pagpasok niya sa kanilang sala. Matapos nitong makapagbigay ng utos, agad namang tumungo si Uloy sa kanilang bakuran na kung saan naroon ang kanyang inang nag-aayos ng kanilang mga labahan. Dahil sa medyo may kalakihan na noon ang kanyang katawan, kung kaya't hindi siya gaanong nahirapan sa pagbubuhat. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy pa ring nagtatrabaho si Uloy sa barangay, kung saan saang lugar na sila noon nakakapunta. Masigurado lamang na malinis na ang lahat ng lugar na iniutos sa kanila ng kapitan. Sa pagdating ng araw ng Biyernes, habang abala noon si Uloy, napansin niya ang manghuhula na merong kasakasama na isang matandang lalaking nagtitinda ng pares sa harapan ng bahay nila. Mabilis siyang nakakuha ng maraming parokyano sa kanilang lugar, gawa ng napakasarap umano ng pares nitong niluluto. Putok na putok din ang pares na yon sa mga katrabaho ni Uloy, kung kaya't hindi niya doon maiwasang magtanong. Habang nagpapahinga sila sa gilid ng barangay, bigla namang lumapit kay Uloy ang tanod na palaging nagbibigay sa kanya ng ulam. Pagkatitigan nila noong dalawa, agad naman siya nitong sinenyasang lumapit na parabang meron itong mahalagang bagay na ilalahad sa kanya. Uloy, kumusta ang trabaho mo? Balita ko, hindi ka nagtrabaho noong nagdaang hapon ha? Maaari bang malaman ang iyong rason? Bungad na tanong ng tanod paglapit niya rito. Wala naman ho, Manong Tuping. Sinamahan ko lang si inay patungo sa bahay ng aking lolo. Alam mo naman, halos linggo-linggo nagbibigay kami ng sustento doon. Siya nga pala, Manong. Natikman mo na pala yung tinitindang pares nila Manang Asya? Sagot naman ni Uloy sa tanod. Matapos niyang makapagsalita, bigla namang kumunot ang noo ng tanod na parabang hindi nito nagustuhan ang kanyang mga sinabi. Maya-maya pa, bigla naman niyang naramdaman ang pagtulak sa kanya ng tanod patungo sa likurang parte ng barangay. Sa pagdating nila sa lugar na yon, yumuko si Manong Tuping sa kanya habang nagsasabi ng, Binalaan na kita noon pa, Uloy. Huwag na huwag mong titikman ng pares na binibenta ng asawa ng demonyong yun. Hindi nila ito ginawa para sa kanilang mga parokyano at mga matatandang mamimili. Bagkus ay ginawa nila ito para sa inyong mga kabataan. Marami na akong binalaan kasing edad mo, kaya naman sana makinig ka sa aking sinasabi. Pasensya na po, Manong Tuping. Hindi ko naman sinasadyang itanong sa iyo ang bagay na yun eh. Natatakot na sagot naman ni Uloy. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maraming ipinaalala sa kanya ang tanod na hindi mga ordinaryong pansahog na ginagamit sa pares na yon. Kapag dumating sa puntong nagawa na niyang matikman ang lutong yon, maaaring makakaya na siyang pasunodin ng matanda. Ayon pa kay Manong Tuping, nakakapagtaka ang pares na ibinibenta ng asawa ni Manang Asya gawa ng hindi ito gumagamit ng karne ng baka. Ang tanging ginagamit lamang nito ay ang mga bituka, utak, laman loob at iba pang nasa loob ng sistema ng hayop. Kung iisipin, kasukasuka ang ganoong mga pansahog, subalit sa hindi malamang dahilan, marami doon ang tumatangkilik. Nang marinig naman ni Uloy ang sinabi nito, maging siya ay hindi na mapigilang magtaka. Uloy, umuwi ka ngayon ng maaga.
Siguraduhin mong nakasara ang lahat ng inyong bintana. Ngayong pagsapit ng gabi, iwasan mong sumilay sa labas ng inyong bahay. Tandaan mo, kabilugan ngayon ng buwan at ito ang gabing pinakahinihintay ng mga aswang. Paalala ni Manong Tuping. Nang marinig naman ni Uloy ang sinabi nito, tanging pagtango na lamang ang kanyang nagawa habang ibinabaling sa ibang lugar ang kanyang atensyon. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman siyang nagpaalam sa tanod upang magawa na niyang makauwi sa kanilang tahanan. Bilang bata kasi, syempre, siniseryoso ni Tuping ang lahat ng payo sa kanya ng mga matandang kanyang kakilala. Labis kasi siyang naniniwala noon, walang masamang sundi ng babala ng mga matatanda. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na nga niyang tinatahak ang daan patungo sa kanilang tahanan. Sa pagdaan niya sa tahanan ng manghuhula, napansin niya ang dalawang matanda na nag-uusap habang patuloy siyang pinagmamasdan. Magandang hapon sa'yo, Tuping. May ulam na ba kayo? Gusto niyo ba ng pares? Marami ditong hindi na ibenta ang asawa ko. Halika, lumapit ka. Bungad na wika ni Manang Asya pagdaan niya sa tahanan nito. Wag na ho, Manang Asya. Marami naman po kaming pagkain sa bahay. Sa iba niyo na lang po ibigay. Mas kailangan nila yan. Pagdadahilan naman ni Uloy. Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman ito habang patuloy ang pagbubuka ng kanyang bibig na para bang meron itong sinasabi. Hindi naman yun gaanong pinapansin ni Uloy. Gawa ng nagmamadali din siya noong makauwi. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, napansin niya noong nagmamadaling maglakad ang tanod na para bang meron itong hinahanap. Nang masipat ni Uloy na medyo malapit na yun sa kanya, agad naman niya yung pinansin upang malaman kung ano ang kailangan nito sa kanilang purok. Manong Tuping, sino pong hinahanap nyo? Bungad na tanong ni Uloy. Nang marinig naman ito ng tanod, seryosong tumingin lang naman ito sa kanya habang nagsasabi ng, Wala akong hinahanap, Uloy. Pumasok ka na. Bilisan mo. Huwag ka nang lalabas, ha. Kapag nakita pa kitang lumabas, malilintikan ka sa akin bukas. Matapos nitong makapagsalita, gulat naman noon si Uloy, gawa ng unang beses niyang maranasang mapagalitan ni Manong Tuping. Halos hindi niya inaasahan ang ganoong pangyayari sa kadahilan ng buong buhay niya. Kilala niya si Manong Tuping bilang palatawa at mabuting tao. Alam din niyang napakagaling nitong makisama sa kanyang kapwa, maging sa mga batang musmus pa lamang at pilit inaahon ang kanilang sarili sa kahirapan. Dahil sa mga nangyari, malungkot namang pumasok si Uloy sa kanilang tahanan nang hindi umiimik. Pagsilay niya noon sa kanyang inang papasok dala-dala ang kanilang ulam, agad naman niya noong sinara ang pinto ng bahay at dali-dali itong itinrangka. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyan ang nagpapahinga si Uloy sa tabi ng kanyang ama. Bale, magkakatabi lang kasi sila noon matulog, gawa ng wala masyadong espasyo ang kanilang barong-barong. Bagaman papag lamang ang kanilang hinihigaan, hindi yun naging problema kay Uloy upang mahirapan siyang matulog. Sa katunayan, mas nakakatulog pa nga siya sa mga matitigas na higaan kesa sa mga malalambot na kutsyon na kadalasang ginagamit ng mga mayayaman. Habang nasa kasagsagan ng pamamahinga noon si Uloy, bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang higaan sa kadahilanang ang buong akala niya ay umaga na. Pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang napakadilim pa rin ng buong paligid. Ilang ulit niya pa noong tinangkang matulog, subalit sa kasamaang palad, hindi na siya dinalaw ng antok. Dahil sa wala naman noong magawa si Uloy, kung kaya't ninais na lamang niyang mahiga habang patuloy na pinagmamasdan ang kanilang bubong.
Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang nakiramdam sa buong paligid nang makarinig siya ng kakaibang paghuni di kalayuan sa tahanan na kanilang kinaroroonan. Bagaman isang ordinaryong tunog lamang ng hayop ang kanyang narinig, ramdam niya pa rin ang kakaiba sa nilalang na gumagawa ng ingay na yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Uloy nang makasilay siya ng isang napakaliit na anino na nagpupumilit pumasok sa maliit na siwang ng dingding. Pagsilay niya sa bagay na yon, bigla namang tumambad sa kanyang mga mata ang isang maliit na nilalang na marahang kinakain ang anino ng kanyang ama. Matapos niya itong masilayan, dali-dali naman siyang tumayo at inilapat doon ang kanilang kasera. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't nagising ang kanyang ama maging ang kanyang ina. Ano bang ginagawa mo, Uloy? Gabing-gabi na. Matulog ka na nga. Padabog na wika ng kanyang ama pagsilay nito sa kanyang kinaroroonan. Nang akmang sisipain na siya nito sa kanyang kinatatayuan, bigla naman yung natigilan nang makarinig siya ng mga mahihinang paghakbang sa bubong ng kanilang bahay. Bagaman hindi tumatagos sa sirang yero ang mga paa nito, alam naman noon ng ama ni Uloy na hindi mga pusa o ibon ang mga nilalang na naroon. Dahil sa kanyang mga narinig, walang pag-aatubiling kinuha naman ng ama ni Uloy ang isang mahabang bagakay na nakasandig sa kanilang dingding. Pagbuwelo noon ng kanyang ama, buong lakas naman itong itinarak ang talim ng bagakay sa bubong ng kanilang bahay na siyang naging sanhi upang magsiliparan ang mga nilalang na naroon. Paghugot ng kanyang ama sa bagakay na yon, bigla namang tumulo sa mga kamay nito ang isang napakabahong likido. Anong hayop kaya ang demonyong yun? Nagtatakang tanong ng kanyang ama habang paulit-ulit nitong inaamoy ang napakabahong likido sa kanyang mga kamay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan sila Uloy sa kanilang kinatatayuan nang makasilay sila ng isang malahiblang bagay na marahang bumababa sa isang maliit na siwang ng bubong. Nang masipat naman ito ng kanyang ama, dali-dali naman itong kinuha ang kanyang sundang at walang pagdadalawang isip yung hinataw. Matapos nitong gawin ang bagay na yon, bigla naman silang nakarinig ng pagbagsak sa bakuran ng kanilang tahanan na mabilisan din namang kumaripas ng takbo. Kinaumagahan, maaga pang nagising ang pamilya ni Uloy upang matingnan ang buong paligid. Habang nag-iikot sila noon sa lugar, napansin ni Uloy si Manong Tuping na natutulog sa ilalim ng kanilang papag. Pagsilay doon ng kanilang ama, dali-dali naman niya itong nilapitan habang manginig-nginig sa galit. "Tay, huminahon lang ho kayo. Kilala ko po ang taong ito. Siya si Manong Tuping, tanod ng ating barangay. Huwag niyo ho siyang saktan. Maaaring meron siyang dahilan." Pagmamakaawang wika ni Uloy. Nang marinig ito ng kanyang ama, ninais naman itong huminahon gawa ng nasisipat na nila noon ang iilan nilang mga kapitbahay na nagmamasid. Maya-maya pa, napagpasyahan naman nila noong sa loob na lamang pag-usapan ang mga nangyari upang maiwasan nilang maglikha ng anumang kaguluhan sa buong paligid. Bago nila tuluyang kausapin si Manong Tuping, pinainom muna nila yon ng kape upang makabawi naman yon kahit papaano. Kitang-kita kasi nila noon ang mga pasa at bugbog nito na parabang napalaban yun sa isang gulo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisang magsalita si Manong Tuping tungkol sa mga nangyari. Ayon sa kanya, nasipat niya noong paikot-ikot ang dalawang matanda sa bahay nila kung kaya't agad naman niya itong nilapitan para itaboy. Subalit dahil sa liksi ng mga ito, kaya hindi niya ito nagawang maabutan sa bakuran nila Uloy. Pagsilay niyang nasa itaas naman yon ng bubong, bigla naman siya noong nakaramdam ng pagkabagsak ng kasama nitong matanda
na siyang naging sanhi upang sunggaban niya ito sa pagbabaka sakaling magagawa niya yung madakip. Ngunit dahil sa lakas na ipinamalas noon ng nilalang, kung kaya't naging mahirap yung gawin kay Manong Tuping. Ilang minuto din sila noong nagbuno sa bakuran nila Uloy, hanggang sa dumating ang puntong nagawa na siya nitong mabugbog at buong lakas na ibinalibag sa ilalim ng papag. Pagtapos itong gawin sa kanya ng nilalang, tuluyan na ngang nawala ng malay si Manong Tuping hanggang siya ay magising dahil sa ingay na ginawa ni Uloy nang matagpuan siya nito. Hindi ako ang aswang, Uloy. Alam mo yan. Ilang ulit ko nang sinabi sa iyo yan. Hindi mo ba alam? Buong magdamag akong nag-ikot sa ating barangay para lamang maprotektahan ang mga katulad mo. Hindi ko ginagawa to dahil sa aking trabaho. Bagkus ay ginagawa ko ito para maprotektahan ang mga susunod na henerasyon ng ating bayan. Mahinahong wika ni Manong Tuping sa pamilya ni Uloy. Nang marinig ito ng kanyang ama, doon pa lamang yon napatahimik na parabang nauunawaan na nito ang mga bagay na nangyayari. Maya-maya pa, sinabihan sila ni Manong Tuping na tingnan ng paresan kung merong binibenta ang matanda roon. Pagsilay ni Uloy sa harapan ng kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang wala siyang makitang kahit sino sa dalawang matanda. Matapos ang mga pangyayaring yon, nagboluntaryo naman ang kanyang ama na puntahan ang bahay ng dalawang matanda upang makita ang kasalukuyan nitong kalagayan. Subalit pagdating roon, wala itong kahit na anong natagpuan. Sinasabi ng iilang nakakita sa dalawa, maaga pang naglayas ang mga ito, dala-dala ang kanilang mga kakarampot na gamit. Nasipat din nila noong paika-ika ang matandang lalaki na parabang meron itong iniindang sugat sa kanyang mga paa. Ilang buwan pa ang lumipas, wala nang nabalitaan sila Uloy sa dalawang matanda na minsang nanirahan sa kanilang barangay. Kahit mahirap sa kanilang isipin na aswang ang mga ito, ninais na lamang nilang paniwalaan ang bagay na yon. Magpahanggang sa ngayon, buong puso pa ring nagpapasalamat si Uloy kay Manong Tuping dahil sa ginawa nitong tulong sa kanila. Marahil kung hindi ninyo naaalala, itong si Manong Tuping ay isa din biktima ng mga aswang sa Santa Mesa. Okay, opinion ko sa kwento. Para lang sa mga hindi nakakaalam, dati kami nakatira dyan sa may Santa Mesa, sa may Bacood, Santa Mesa kami. Tapos yung school ko sa may Gloria Day, malapit siya sa PUP. Alam niyo yung U-turn slot, yung maraming motel sa gilid. Yung pag U-turn kayo, may gasoline station. Sa right side nun, may school. Doon ako nag-aral. Sabihin ko lang sa inyo. Itong Riles na sinasabi na to, alam niyo bang napakahaba nito? Sobrang haba nito. Tapos may mga part dyan na merong palengke, may mga dikit-dikit na bahay. Kaya hindi ko lang masabi kung saang lugar to ng Santa Mesa, kung saan siyang parte ng Riles. Pero yung Paresan, parang 1985 Paresan. Parang alam kong sikat na pagkain ng mga panahon na yan, kundi bulalo, kamto. Pero yung Pares, parang bago lang yung sa pandinig yata ng mga tao eh. Pero pakikorek ako kung meron akong matatandang listeners na lumaki sa Santa Mesa, kung nauso ba dyan talaga sa Santa Mesa yung Paresan. Kasi ako, bata pa ako niyan eh, kaya wala pa akong idea. Alam ko lang talaga yan, lugaw, yan yung mga sikat nun sa Santa Mesa, lalo na kapag madaling araw. Marami dyan na 24 hours na lugawan, mamihan, yun nga, kamto, yun yung mga pagkain nun. Pero napaka-solid ng kwento na to. Sana lang may mga taga Santa Mesa tayong listeners na makakapagpatunay pa. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.